The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Live na rin po tayong napapakinggan sa mga radio station sa Legazpi City, sa Catanduanes at ganun din po mga kaibigan sa Sorsogon. At napapanood na rin po tayo sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko para sa ating unang problemang bibigyang solusyon mula sa ating Action Call Center sa NCR. Makakausap natin si Ryan Christopher Sadaud. 23 taong gulang na may kinakaharap na stage 1 chronic kidney disease. Nagmula pa siya sa Ligao City at lumuwas pa Maynila para sa kanyang gamutan. Magandang hapon sa iyo, Ryan. Ryan, magandang hapon sa iyo. Hello, Ryan. Magandang hapon sa iyo. Ryan. Magandang hapon din po. Opo. Hello? Hello, Ryan. Magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po. Okay. Kumusta ngayon ang kalagayan mo, Ryan? Okay naman po. Okay. So, sino ang kasama mo nang lumuwas ka ng Maynila? Mama lang po. Kaming dalawa lang po magkasama. Matagal na ba kayong nandyan sa Maynila? Lagpas na rin pong isang buwan. Okay. So, saan kayo ngayon nanunuluyan? Or nakikitira? Nasa Muntinlupa po sa kapatid ni Mama. Okay. So, kailan ka huling nakapagpa-check up or nakapagpatingin sa doktor? Yung huling check-up ko po, noong July 27. July 27. Ayon sa doktor, Opo. ano raw ang status ng iyong kalagayan or ano yung status ng sakit mo? Yung na-diagnose po talaga sa akin, chronic kidney 1. Then, yung sa huling check-up ko po, dun po malalaman kung possible po akong i-biopsy. So, ang sabi ng nepro doon is kailangan daw talaga i-biopsy. So yun ang dapat na Para daw gawin. malaman kung ano talaga Opo, So yun ang talaga dapat mong gawin, para dapat malaman kung ano yung sakit. makapagpa-biopsy ka. Opo. Okay. Nabanggit rin ba sa iyo ng doktor kung bakit sa edad mong yan ay may chronic kidney disease ka nang iniinda? Hindi rin niya po alam kung ano talaga yung pinaka-cause ng sakit kasi sabi ng doktor, based sa interview niya sa akin, kung tinanong niya ako mahilig ako sa mga maalat, sa soft drinks, may bisyo, ang sabi ko po, puro naman po wala. Hindi naman po ako mahilig sa mga ganun. Kaya hindi rin po alam kung saan po talaga galing yung pagtaas ng kreya ko. Okay. Na may nasa lahi ba ninyo na ganyan din ang sakit? Wala po wala po. Wala. Okay. Ilan kayong magkakapatid? 5 po. 5. Pangilan ka? Opo. Pangalawa. So, Opo. ikaw ba'y nakagraduate ka na sa pag-aaral? Opo, graduate ko lang po. Anong kurso? Secondary education, major in science po. So, plano mo sanang magturo, maging teacher, ano? Opo. Okay. Kailan mo naramdaman na meron ka ng sakit or kailan lumabas yung sintomas ng sakit mo? Ngayong year pa lang po, noong March, pinaka-una Thomas, yung namanas ko ako, March. So, maliban sa minamanas, ano yung kadalasang nararamdaman mo? Panakit ng ulo, yun lang po, yung pamanas tapos yung panakit ng ulo. May mga initial ka na bang gamot? Yung panakit ng ulo. Okay. May mga initial ka na bang gamot na ininom simula nang maramdaman mo yan? Meron po, para lang po sa sa kidney rin po, pero hindi talaga po yun talaga yung gamot daw talaga. Sakit ko. Parang Okay. lang yung pang-general na gamot lang, pang-general na gamot. Okay.
So ngayon, Ryan, naandyan ka ngayon sa Congress, ano? Diyan sa Action Co Center sa Kongreso. Ano ngayon ang pinaka pangangailangan mo? Ang pinakailangan ko po talaga dito, kaya po ako lumapit sa Ako Bicol Party List is para po humingi po ng medical assistance. Kasi yung biopsy po kasi nasa sobrang mahal, nasa more than 50,000 yung total na kailangan. So, ayun po. Kaya lumapit po ako dito sa Ako Bicol Party List para humingi ng tulong. Okay. So Ryan, makinig ka ha, para mabigyang solusyon ang alalahanin mo. Makakausap rin natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List sa National Capital Region. Sir Alvin, magandang hapon po. Sir Alvin. Sandali po mga kaibigan at inaayos pa natin yung linya ni Sir Alvin para malinaw nating mapakinggan din siya kung ano po yung maaaring maging hakbang or aksyon tungkol po naman dito sa problema ni Ryan. Sir Alvin, magandang hapon po. Sir Alvin Martinez, magandang hapon. Paki-loudspeaker lang at para magkarinigan kami. Yan, okay na ba? Yan, Sir Alvin, magandang hapon po. Ay, magandang hapon po sa inyo at sa mga nanonood at mga nakikinig po ngayong araw. Opo. Sir Alvin, kanina ikausap ko itong si Ryan na may chronic kidney disease. Nakausap niyo na ho ba siya at maaari po ba nating matulungan ito, sir? Opo sir. Kanina po na i-report po ng ating mga coordinator sa baba, dito sa North Gate po ng Kongreso, na nag-submit nga daw po si patient Ryan dahil nga ho meron siyang chronic kidney disease. In-evaluate kaninang umaga ho yung kanyang mga papeles na dala at pinorward po natin agad yan sa DOH para maaprubahan yung GL na nire-request ng Ako Bicol at inaprubahan din yan ni Congressman Saldico. Opo. So kung gano'n, na-aprobado na ito, Sir Alvin, anong proseso na lamang ang hihintay ni Ryan para tuluyang makuha yung tulong? Actually sir, tama-tama ho, bago ho kayo kumonta sa amin dito sa opisina, nakita ko po yung listahan ho ng email ng DOH at napakabilis, ora mismo, inaprobahan na yung GL ni Ryan. Opo. So, ibig sabihin, sir, madadala na ni Ryan ngayon? Oo, pinaprepare na ho ata ang mga dokumento ng ating mga coordinators at ibibigay kay Ryan ng GL agad. Wow! Ura mismo ang pag-aksyon ng Ako Bicol dito sa kahilingang ito ni Ryan, Sir Alvin. Yes, sir. Yan ang parating bilin ng ating boss, si Congressman Saldico at Ako Bicol. Ibigay agad-agad ang tulong. Gusto talaga ni Congressman Saldi, ura mismo, maibigay, maiparating sa pinakamabilis na paraan ng tulong na kailangan ng ating mga kababayan. Yes, sir. So ngayon po, makapagpapagamot na si Ryan agad para sa kanyang karamdaman. Opo. Sir Alvin, maraming salamat po at mabuhay kayo dyan sa Ako Bicol Party List National Capital Region. Thank you so much. Opo. Salamat, mabuhay din po kayo. Okay. Ryan? Hello, Ryan? Hello po. Ryan, pakinggan mo. Aprobado na ng DOH at approve na rin ni Congressman Saldi at anumang oras pinoproseso na ngayon para sa makuha mo yung guarantee letter at yung tulong ng Ako Bicol para dyan sa pagpapabiopsy mo. Opo. Maraming salamat po. Okay. So Ryan, may team kami na aalalay sa iyo dyan hanggang sa matanggap mo ang tulong ng Ako Bicol Party List. Ano ngayon ang masasabi mo sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon at sa palatuntunan ito? Ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng bumubuo po ng Ako Bicol Party List. Yun lamang po. Okay. So, Ryan, hintayin mo na at makukuha mo kaagad ora mismo ang tulong na handog sa iyo ng Ako Bicol Party List. Mga kaibigan, dumako naman tayo sa ating tabang legal. Kasama natin ngayon ang mag-asawa na kinuyog di umano ng sarili nilang mga kamag-anak noong ika-21 ng Hulyo. Kuha sa CCTV kung paano humantong sasapakan ang magkabilang panig. Ang buong pangyayari, panuurin po natin.
sapa ka na, umbaga na. Ayun. Biglang dumami yung tao. Ayan. Kitang-kita po mga kaibigan, sapakan, bakbakan, ayun. Sugod dito, sugod doon. Marami nang involved. Marami nang kasali, may natumba. Sino kaya yung natumba na yon? May tinadyakan pa. Yan. Kitang-kita po mga kaibigan sa CCTV. Yan din ang kahalagahan ng CCTV, ano? At huling-huli, yung mga pangyayari hindi nagsisinungaling ang ebidensya. Okay, magandang hapon kay Alvin Presbitero at kay Rapia. Alvin, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po, Sir Josh. Okay. Kumusta kayo ngayong mag-asawa matapos kayong kuyugin ng sarili nyong mga kamag-anakan? Ito po, sir, nag-ano pa rin kami na Pakilapit lang po. nag-worry pa rin kami, sir, na baka kung ano na naman ang gawin naman nila na pang ano sa amin. Kasi tuwing wala kami, sir, na ibang dadaanan kundi yung bahay lang nila eh. Pakitapat lang po sa bibig. Wala po kami ibang dadaanan kundi yung bahay nila. So nag-iisip po kami kung na lumapit po kami sa inyo para So parang nag-aalala kayo na baka maulit pa Opo, ang mga sir, pangyari. baka, sir, maulit na naman eh. Okay. Pwede po bang maikwento, ano bang pinagmulan or ano bang naging dahilan ng sapakan ng pananakit na ito at pampukuyog sa inyo? Yung pinakauna po niyan, sir, bali mayroon kaming, yung kaibigan ko, yung kumpare ko, tapos kaming dalawa ni Mrs. Tapat lang po sa bibig. Opo. Galing kami, sir, sa bahay. So, actually, sir, nag-inom kami noon kasi celebrate namin ni Mrs. na anniversary namin noon. Tapos, sir, nung tatlo lang kami, sir, nag-inom, yung kumpare ko, tapos si Mrs., tapos ako. Tapos nung ihatid na namin yung kumpare namin palabas, si Jorek, siya na nakaupo doon sa gilid. So hindi ko, sir, sa madaling, mga barkada niya. So doon, sir, sa daanan namin, maliit lang yung, sir, na space. Eskinita. Saan lugar ba yan? Sa Rawis po. Sa Rawis, okay. Tapos doon, sir, ano sila, sir, doon sa daanan mismo, sa daanan. So nasagi ko siya ng tuhod ko. Pero hindi ko, sir, yun sinadya. So sa madaling sabi, parang baliwala ko siya kasi busy nga kami mag-usap sa about sa negosyo yata yun. Tapos di yun, sir, nung nandun na kami sa Barangay Road, sumunod sa amin si Jorek. Sabi sa akin ni Mrs., Dad, na ano mo daw si Jorek, nasagi mo daw. Di, nilapitan ko siya, sabi ko, humingi ako sa kanya ng Sorry. pasensya. Sabi ko, Rick, pasensya na. Sabi ko, hindi ko sinasadya. Pasensya ka ako kung hindi agad ako nakapaghingi sa iyo ng sorry. Kasi sabi ko, hinahatid namin busy kasi kami masyado. Di, sabi ko, inakbayan ko nga siya, sabi ko, Rick, pasensya na ako kasi hindi ko talaga sinasadya yon. Akala ko okay na. Di tagal namin doon nag-usap ni paring Ronnie sa So ano sagot niya nung humingi ka ng sorry? Sabi niya, wala lang, sir. Parang gumanon lang siya, ginaganon niya pangalan ako. Tapos akala ko okay na, umalis na ako, sir. Lumayo na ako. Tapos bumalik naman ako kay Mrs. Tapos doon sa kumpare ko. Tapos nag-usap naman kami. Tapos nagkasunduan kami na mag-inom pa kami magpunta kami ng sa isang mag-washing sa isang bar. Tapos malapit lang doon sa amin. Tapos isang bucket lang kami. Pagkatapos noon, umuwi na yung kumpare ko. Tapos, sir, kami dala ni Mrs. na pagkasunduan namin na pumunta kami sa food park, kakain kami. Di yun, nung pagtapos namin na kumain sa food park, diretso na kami uwi. So, sir, makikita mo, sir, doon sa CCTV na alam nila na kung saan kami papasok. Alam din nila na doon lang kami dadaan. So inabangan kayo? So, sir, makikita mo, sir. Yung bang nakaitim yun si Jorek? Opo, sir. Makikita mo, sir, sa CCTV, sir, na si Medea nandun lang, hindi siya tumabi man lang. Na wala man kami ibang dadaanan na talagang namin siya, kung hindi siya tatabi doon talaga, hindi siya aalis doon sa kinakatayuan niya, talagang matatamaan talaga siya. So sa tingin mo, pinagplanuhan talaga? Pinagplanuhan, sir, kasi alam nila na lumabas kami, so alam din nila na uwi kami, medyo lasing kami. So, ang dahilan ay yung pagkakasagi. Pero bago ba nangyari itong incidenting ito, dati na ba kayong may mga alitan, magkaaway? May mga una pa, sir, yung mga pinsan nila, may mga una na kasi tuwing kasi, sir, nagbabarko ako, mag-isa lang ang misis ko dyan. Mag-isa lang kasi, sir. Seaman ka? Opo, sir.
Tapos sir, tuwing pag napapansin ko sir, kahit na pag wala ako, yung motor ko, yung motor ng misis ko, pero laging may guhit na gilid, parang binubutasan lagi. Di palit kami ng palit, sabi ko hayaan mo lang yan, pabayaan mo lang kasi sabi ko wala ka diyan na So sa tingin mo, ano yung ito ba'y may mga inihingi ba sila sa inyong pabor? Halimbawa, umingi ng pang-inom? Hindi Umuutang naman sir, ba? kasi minsan O sir, naiinggit ba? O minsan ano? sir, yung iba niya sir na minsan nung mga una, mangungutang, alam naman namin sir na na kung ano ang nila, na pag nagpautang ka, sakit ng ulo yan. Oo. Yung mga hindi naman talaga sila. Tapos hindi ko naman napapagbigyan. Wala naman si Mrs. na So kasama. sa tingin nyo, malamang na doon nagsimula? Hindi pa sir eh. Sige, ikaw, Mrs. Sir, ano po kasi sir, yung Teka, sino ba yung kamag-anak pala nitong mga... Ikaw mismo? Opo, Ikaw siya mismo po. ang pinsan? Okay. Opo, ako sir, taga Masbate po ako sir. Di bali, solo lang ako dito, dayo lang ako. Kasi sir, ganito po yun. Pa sir, 2016 pa po ito nangyari. Yung pinsan din nila, pinasok kami sa bahay. Kaming tatlo lang ng mga bata. Doon yun po talaga nagsimula. Tapos yun na, nagkagulo-gulo na. Inireklamo na? ko. Pinasok kami nung pinsan niya. Anong pinsan sanang niya. gagawin? Di ko nga rin alam, sir. Nagpapalusot lang siya na kunwari magpapagamot, hindi naman ako manggagamot. Lasing ba? Opo, kasi ayos pa lang yung bahay namin noon. Tapos wala pa talagang bakod na yung talagang fix na bakod. Wala Ano pa. pangalan ng pinsan? Si Raymond Anyunuevo. Okay. Tapos doon yun, sir, nagsimula. Tapos hanggang sa lagi na nila kaming ginugulo. Parang iniinitan na kami lagi. Na dapat nga, sila dapat, sir, ay nag-ano sa amin. Kasi nga sinda Kamag-anak. may problema ang ginawa sila. Tapos, dinideny pa yun nila na hindi daw ginawa na pumasok nun sa bahay. Opo. Tapos yun po, naman, kasunod nun, 2021. Yung nangyari po nun na kinuyog din siya, kasabay na naman ako, sir. Sila, hindi, before yon yung nagsuntukan sila, kasi yun din, sir, palaging natitripan talaga kami. Tapos, after nun, Dahil yung daanan nyo, dadaan talaga sa kanila. opo, tsaka may sinasabi sila, sir, na Anong sinasabi? kahit na pang talaga, pambabastos, kung ano-ano. So sa tingin nyo, parang nag-umpisa yan dahil doon sa parang hindi nyo napagbigyan ng mga kahilingan nila. Hindi po, sir. May personal po talaga silang Dahil- motibo. Opo, Hindi kaya parang lupa? ganun. Sa lupa? Hindi naman. May parang ganun din, sir. Kasabay na yata. Din. Sa Opo. lupa. Okay. Eto, makakasama rin natin ngayon ang inireklamo ni Rapa at nitong kanyang mister, si Jeric Anyunuevo, at ang kanyang nanay na si Midia Anyunuevo. Jeric, magandang hapon sa iyo. Jeric, po, Sir Diyos. Yung sinasabi niya po, yung sandali, pabilin mo muna ako. Kitang-kita sa CCTV yung pag-aabang mo doon sa daanan kila Alvin. Bakit mo ito ginawa? hindi po naman yung time na talagang po, Sir, na Huwag mo hawakan, huwag mo hawakan. yung Yan. abangan ko po sila. Ako po, yung nagwa-wifi po ako doon, hindi po time na sila, porket na humingi na po siya sa akin ng pasensya, binigyan ko na po siya ng pasensya. So, pinatawad mo na? Ginanyan niya po ako. Sabi ko, Ben, alisin mo na yan, kasi lasing ka na. Oo, pinasensyahan na kita. Tapos yun, umalis na ba ako, dumiretso pa ako sa may tindahan. Okay. Tapos pagbalik ko po, umuwi na po ako sa bahay. Pag uwi ko po, hindi ko po alam na time po yun na anniversary po nila. Tapos lumabas sila. Tapos yung pag-upo ko po doon sa mesa ko, si mama naman po, nandoon. Nag-wifi po ako. Hindi po talaga Para abangan. para abangan ko sila. Kasi umingi na yung taong pasensya sa akin, pinasensyahan ko na. Tapos yung pagdating nila na lumabas na sila ng inuman, time na pumasok po yung motor, nasa gilid po kami. Tapos yung pagpasok po nila, Pero nakainom ka din nung gabi hindi nyo? po ako nakainom noon. Nag-wifi ka lang Opo, doon? nag-wifi So, na po. totoo bang hindi ka nagsisinungaling? Hindi mo talaga inabangan? Hindi po. Hindi ko po yun inabangan. Hindi po akong actually na abangan ko sila. Kasi yung tao niya, So, hindi ka lasing, hindi ka nakainom nung gabi nyo? Hindi po. Sino ang nakainom? siya po. Tapos, Okay, tingnan natin. Yung CCTV kasi. Kasi sir, makikita mo dyan sa CCTV. Ulitin natin. Ulitin natin. Sige nga, pakiulit yung para makita natin sa CCTV. Ayan. Yan yung umpisa.
Panay ano niya po sir, panay tulak niya yan sa akin. Oh. Teka, sino ba nag-umpisa ng gulo? Uli, kasi Silang dalawa sir. sabi nyo, humingi na kayo ng patawad, pinatawad mo na. Opo. Ayan, Pagdaan sir, nila, tinulak na naman niya ako. oh, yun, sinong nag-umpisa uli ng gulo? Sila po, kasi po, tingnan mo sir. Kasi bumaba lang ako diyan para kausapin sila sir. Tapos nung pagbaba ko sir, panay na niyan ano sa akin na pinagbigyan na nga kita kanina, talagang may sama pa siya ng loob. Pinagbigyan na nga kita kanina na sinagi mo ako. Tapos ngayon, ganun yung ang gagawin mo. Tapos yun, pinagtutulak na ako, sir. Talagang gusto niya talaga magtawag na Okay. ng atensyon sa ibang barkada niya. Okay. Matanong ko lang, nababanggit kanina nitong mag-asawa na matagal na kayong may galit sa kanila. Wala po. Yung ano po, yung sinasabi niya po, sir, na ano, yun talaga, yung sa buhangin talaga, sila po Buhangin? Oo, matatanda. Yung Tungkol sa- lupa. anong buhangin? Yung Lupa? Lupa po. Sila po, yung mga matatanda. Sila Yung mga po, magulang oo nyo? po, sila po. Pero Okay. po kami, wala po. Matanong ko si nanay, itong nanay mo. Nanay, anong pangalan po ninyo? Medalya. Ha? Medalya. Pagilapit lang po ng mikropono, medalya. Ilang taon na ho kayo, nanay? 58. Media. Ilang taon na ho kayo? 58. 58. Okay. So, pamangkin nyo po ito. Insan. Pinsan mo. Pinsan. Oo, magpinsan. Ikaw po, bilang nakakatanda na pinsan, may anong galit nyo dito? Sa Wala pinsan? naman po. Hindi kayo galit? Hindi po. Oo. Kayo ba'y nasangkot din doon sa sapakan? Kasama ka doon, nanay? Opo, kasi nandun ako nung gabing yun. Mm. Tapos, yung nakatayo ka ako doon kasi nanonood ako ng nagbaranggaan doon sa Arambay. Tinitingnan ko, nakaganon ako. Oh. Mm. Tapos, ginigiitan ako ng motor Motor nino? nila. Ano po nila. Mm. Ginigiitan ako dito. Oh. So, parang sa tingin mo, sinasadya? Opo. Mm. Kaya sumama ka na doon, nanay, sa umbagan? Ito, hindi pa ito. Nakaupo lang yan. Hindi pa ito nagawa. Kasi pinagmumura na ako niyan. Sino nagmura? Sila. Tapos po, pinagpapakyan ako. Pinagduduro-duro ako. Anong sabi sa'yo? Pinagpapakyan nila akong dalawa. Anong sabi po? Anong sabi? Pakyo daw, pakyo. Ganyan, oh. Okay. Pinagmumuran nyo daw po? Hindi po sir, makikita mo po sir sa CCTV kung asan yung kamay ko. Kung ako nagpakyo, matataas yung kamay ko. Eh hawak ko yung helmet, tapos sinasabi pa nila na nag-ingay da kami doon. Eh ang nagdadala ng motor, si misis ko. Oh, makikita nyo sir sa CCTV kung anong ginagawa namin. Tsaka ang pakiusap ko alam nyo naman po kaming dadaan, ba't hindi pa kayo tumabi? Na wala man kaming ibang dadaanan. Tapos saka na tumayo sir si Nay, Jory. nakainom ba itong anak mo nung Yung mangyari? nasa ano po ako. Oh, sir. sige, kunin mo yung sige, meron ka pala mikropono. Yung Sige. ano po, yung paglabas po, ay pagpasok po nila, nasa tabi naman po kami. Nasa tabi kami dalawa. Yung pagpasok po ng motor nila, kung time talaga po, sir, na ano, wala silang balak ng gulo. Sana po sila lasing, dumiretso na po. Hindi po, bumaba pa po si Alvin. Kasi sir, lagi Tapos po yung nila yan pagbaba sir po nila, gawa. yung pagbaba po ni Alvin, ako po, nakaupo lang po dyan sa tabi. Teka, kailang pansin ko lang, mas malaki ang katawan sa iyo ni Alvin. Oo. Pero, sino ang masiga sa inyong dalawa? Sino? Ha? Hindi Sino po. masiga sa inyo sa barangay? Siga siya, Siga. sir. Sino ang pinakamaraming record sa barangay na Sila po, sa sir. gulo? Sila po, Pamilya sir. nila, sir. Sila po, sir. Ano Kasi sir, po- lahat ng pamilya sila po, nila may sir. record. Hindi, di pamilya mo rin kasi kamag-anak ka. Oh, Sila po, hindi sir. nga sir kasi ano. Kasi po sila, sir. Sandali. Hindi man nila kami sir tinuturing na pagkamag-anak kundi kaaway. Ang pinagtataka ko nga sa kanila sir, bakit ako lang lagi ang pinag-iinitan nila? Eh andyan din mga kapatid ko. Eh bakit ako lang? Sabi ko, ano bang kada uwi ko sir nung nagbabarko pa ako, kada Hindi mo uwi ba ko. pinapainom sila pag umuwi ka? Hindi naman sir kasi pag-isipan, dapat... simula nga sir kasi nung bata pa ako sir. Hindi kasi ganito yan, ha? Kaya ko nababanggit yan. Kasi itong sitwasyon ninyo na basta may abroad, Yeah. tapos may mga kamag-anak, kahit saan lugar, Inggit kasi siguro sir. may mga ganyang pangyayari na nagagalit yung kamag-anak, kasi yan, biglang mayaman na, hindi na, giba na ang ugali, hindi man lang Hindi kanya ako ganun, nagpapautang. hindi ako sir ganun. Ito pa sir, isa pa sir. Jorik, tanong, hindi ba kayo naiinggit sa pamilya Hindi po. nila? Hindi naman kami Nanay. na-engage. Hindi naman kami naingit kasi marunong naman kami maghanap buhay. Anong hanap buhay po ninyo? Nagtitinda po. Tapos ano po, yung sinasabi po nila na na pumunta kami, lumapit po kami sa kanila, mag-uutang. Kung hindi po kami naman lumapit, gawa-gawa niya lang po lang nila. Kasi po, Relatives nila sir. ano po, sir, kasi po, Teka, may nagtataka si Alvin. Kasi marami din daw sila magkakapatid. Bakit siya lang yung napagtitripan mo?
Hindi mo naman, hindi naman ako Napapagtripan. nagtitrip sa mga Kasi kapatid sir, niya po. hindi lang yan sir yung Kasi unang po, pag sa encounter buhangin po, namin. lahat po sila Pangalawa na to sir, Oo. yung si Jonas din, tapos Oo. silang dalawa. Tapos po- Pinagtutulungan ako Tapos yan na po dalawa. sir, yung talaga po ng pagka yon ng yung pagkabuhay ng Kristo ng summer. Ako po, sila po ng tito ko, nagpapasawayan mga sir. Nagdidiskusyon. Oo. Tapos ako po, yung kami po, lahat kami nakiinom, siya po, Okay. yung tito ko. Ay, kumusta naman ba itong si Alvin? Bakit nagkaroon kayo ng mga ganyang gulo? Kumusta, mayabang ba ito si Alvin? Ano? Hindi po naman. Mapurma o Hindi ano? po. Kung hindi po talaga yung pagano po ng motor, yun po. Motor lang talaga, yung pagkasagi. Kasi sir, halata po sir sa ginagawa nila. Kasi nung bagong Tapos- labas ko sir yung tricycle, yung bago kong labas. Kasi Bagong tricycle? Opo, nagpagawa po ako, pang kayod ko nga. Kasi hindi na nga ako sir mag-abroad kasi dahil nga sa gulo, hindi na ako mag-abroad. So nung bagong labas yun na tricycle ko, sinira na naman nila yung yung Yan. binasag Matanong nila ko, yung yung bakit daw yung city plate ko, yung salamin ko, Bakit daw tinanggal yung nila. motorsiklo nila laging ginuguhitan nyo? Oh, iyan po yung sir ng tricycle niya. Hindi po yan namin kagsalanan kasi po lahat po ng tao nandun sa labasan, alangan po ng tricycle nila. Pag-anoin ko pa, siyempre, pag binasag namin yun ng tricycle, kami pa mag-ano nun. Malakas pa yun sa siyempre mag-ano siya, didimenda niya kami kasi sasakyan yun. So ngayong magkaharap kayo? Tapos yung po sir, yung sinasabi po ni Rapia na pinasok po siya na Raymond, hindi po yun totoo. Okay. Kasi po, gawa-gawa lang po nila. Kayo ba'y nakarating na sa barangay? Nakapagreklamo na ba kayo? Opo sir, Opo, sir. galing na po kami sir sa barangay. Ano nangyari sa barangay? So, hintay na lang po namin sir yung CFA. Actually, ngayon sana sir. Certificate to file action? Opo sir, kasi talagang nung hindi na talaga namin sir, nung mga una sir, pinagbigyan namin yan. Kasi sabi ko, gulo lang yan, walang kwenta. Tapos sabi ko, kung aalis ako, mag-isa lang si Mrs. So sabi ko, hindi mo niyan maasikaso. Sabi ko, di wag na. Eh di ngayon na naman sir, total nandito na ako. Di sabi ko, kasi paulit-ulit na lang, every time, ganun na lang lagi. Pag pinagbigyan mo, aakalain nila na, ay wala yan, walang kwenta yan, hindi naman yan So, itutuloy. ibig sabihin, hindi kayo nagkasundo sa barangay? Hindi Kaya po, may sir. certificate to file action? Hindi po sir. Okay. May medico-legal ba kayo na certificate ng Meron po pananakit sir. sa inyo? Meron po sir. Meron po. So, hindi kayo nagkasundo sa barangay Jurek? Hindi po. Ano yung dala-dala mo rin? Mga medical po. Medical po. Na nasaktan ka rin? Yung pag, hampas niya po sa akin ng helmet, yun po, nakinuyog po sila. Dito sir, CCTV, hindi ko siya Okay. Ito na ngayon, magkaharap kayo. Pero, tinuturing mo bang kamag-anak mo sila? Kamag-anak mo ba si Alvin? Pinsan mo? Nanay? Kami po. Hindi, yung mikropono, yung Sila mikropono. po, sila ang nag-uumpisa. Hindi, kaya nga po. Pero magkamag-anak kayo. Mag-anak naman So, sila. question, kasi may chance pa ba na magkaayos kayo? Opo. Hindi naman. Ano yung jury? May chance pa ba na magkaayos kayo? Sir. Na hindi na maulit itong pangyayari? Na hindi na maulit itong gulo? Hindi na po. Oh, Alvin. Hindi, sir. Ngayon lang yan sinasabi nila. Doon sa barangay, sir, mga ang tapang nila. Sobra. Hindi na nga kami, sir, nag-iimik doon sa barangay. Sila lang yung nagsasalita halos. Iba, sir, kapag pinatawad namin, So, ibig sabihin, mas worse pa yung mangyayari. ibig sabihin, wala na kayong planong Wala na sir kasi mag-ayos. Kasi sir, ang ano yun na naman nila niyan, iisipin nila na hanggang ano lang kami, ningas gugun lang. O kaya hanggang So, salita anong plano lang. nyo? Itutuloy talaga namin to sir. Kakasuhan nyo? Opo, sir. Sino-sino ang mga kakasuhan nyo? Yung 5 sir na involved doon. Tapos Yung may naka-white pass, hindi na. hindi namin makilala. Basta sila sir yung nabanggit doon sa Blatter. blatter namin. Okay. Ikaw, nanay, bilang pinsan mo itong si Alvin, gusto mo pa bang makipag-usap or makiusap kay Alvin na wag nang ituloy ang kaso? Nanay, gusto mo pa bang makiusap o hindi na? Hindi na po. Sila naman po ang nag-uumpisa ng gulo po. Sa amin, wala iyon. So gusto mo sabihin, magkaso na lang sila? Magkaso na lang po sila. Ikaw, Jurik, makikiusap ka pa ba? Hindi na. Ha? Hindi na po, sir. Hindi na. So hintayin mo na lang na magkaso. Okay, sandali.
Ito, makinig ka, jury, ano? At makinig kayo na magkabilang panig. Nasa kabilang linya rin ngayon si Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil Jr., ang spokesperson ng Legazpi City Police Station. Magandang hapon po, Sargento Pataksil. Sargento, magandang hapon po. Hello sir, magandang hapon po. Sandali, at hindi pumapasok yung audio. Nakikinig po sa inyong programa. Okay. Sargento, ito po bang pinag-uusapan at ito pong issue ng mga kaharap ko ngayon na magsasariling tao na nagkaroon ng rumble dyan sa Rawis? Sa tingin niyo po ba maaring makapagsampa ng formal na kaso itong mag-asawa laban sa kanilang kamag-anak na kumuyog sa kanila? Ganito po sir, sa part po ng agreed party, nakikinig po ako at saka nanonood po ako sir sa programa. Opo. Sa part po dyan ng mag-asawa, sila po yung nagreklamo doon sa barangay. For your information po sir, nakausap ko na po sila. I think twice na o thrice ko na po sila nakausap. Opo. Yung una pong incident niyan, yung may tinamaan ata po yung paa ng babae ni ma'am. Mhm. Ngayon po, sinabihan ko na siya previously na mag-file po ng kaso. However, siguro ko po napatawa. Then, ngayon po, meron naman po na sitwasyon na iba naman po. Opo. So ibig sabihin, Nakita ko po doon. ibig sabihin sir, paulit-ulit na pala itong mga pangyayaring ito, paulit-ulit na itong mga gulong nangyayari diyan sa Rawis, at pangatlong beses na po itong reklamong pinapakinggan at pinag-uusapan po natin ngayon. Yung nung nakausap ko sila, sir, nung nakaraan na po yun, na sa babae po, sa part po ng babae, na Opo. tinamaan nga po ata yung paa, kung hindi po ako nagkakamali. Mhm. Then ngayon, iba naman po itong incident, somewhat na, yan po, yan may video na somewhat na dadaan po dyan sa papasok. Dyan po sa, I think, compound ata yan, sir. Opo. Then nagkagulo, nagkasakitan. Ngayon po, sir, sa part po ng ganyan, yung agreed party na na-mention naman po kanina na dumaan po sila sa barangay, Opo. pending po yung issuance ng certificate to file action. Opo. Now, upon issuance po ng certificate to file action, i-assess po namin sila until such po na makapag-file tayo ng kaso. Ayun. Diyan po sa mga i-identify po nilang mga suspects na nanggulo o nanakit po. Now, yung kabilang party man po, sir? Opo, opo. May karapatan din po sila na magdemanda din. Sila din po ang kukuha, inahanap po, and mag-offer po din ng mga evidences nila. And at the same time po, through their counter affidavits. Kaya Opo. po, both party, karapatan po nila yan. Then, i-offer na lang po yan sa prosecutor para po doon sa kaso po na mapoformulate po natin. Opo. So ibig sabihin sir, dadaan lahat ng ito sa kaukulang proseso upang nang sa ganun ay madetermina pagdating doon sa prosecutor kung sino talaga yung medyo naagrabyado at dapat makapagsampa ng kaukulang kaso. Yes, sir. Lahat naman po yan, sir. May due process naman po, and nandun po sa part na pakikinggan din po kung ano man po yung aligasyon, then yung sagot din po ng inaakusa po. Opo. Maraming salamat po, Sargento Gilbert Pataksil ng Legazpi City Police Station. Thank you so much, sir. Maraming salamat po, sir. And sir, ang hingi ko lang po, sir, sana sa both party, Opo. gawa ng magkapitbahay din sila. Magkamag-anak pa. Magkamag-anak pa. Maganda po yung peaceful and livable po na community. Ngayon, kanina, kung may part po na magkaayos sila, better for peaceful, para maging peaceful po yung community nila. At saka, Kanila po yun. alam mo, Sargento, ang kaso ay perwisyo yan. At kapag napatunayan na mayroon talagang nagkasala, pagdating sa kaso, natural, may pananagutan sa batas at may kaukulang parusa. Opo. Sargento, thank you so much, sir. Salamat po. Maraming salamat din po. Okay. So narinig nyo si Sargento, kayo ay kapag lumabas na yung certificate to file action, dadalhin nyo doon sa PNP at i-assist kayo para makapag-file ng formal na reklamo. However, dito naman sa panig ng inireklamo, pwede rin silang magsampa rin ng kanilang reklamo or magsumiti naman ng kanilang depensa. Depende na yun sa prosecutor kung ano yung mangyari. So ngayon, ang tanong, tuloy ba ang kaso? Tuloy po, sir. Tuloy po, sir. Opo. Sa panig nyo,
Hihingi pa ba kayo ng sorry sa kanila o hintayin nyo na lang ang kaso? Hintayin na po. Nanay, Hintayin na lang namin. hintayin nyo na ang kaso. Okay. Ikaw, Hintayin na lang po. Jurik, hintayin mo na yung kaso. So sa tingin mo, sino ang may kasalanan, Jurik? Yeah. Ha? Wala po. Ikaw o si Alvin? Wala po kasi po na. Sila o ikaw, Alvin? Kami may awa. Kasi po, kung ano po, pag nagsabi po kami ng hindi po ano ang kaso, baka po sabihin nila na ano, yung ano naman na kami ng gulo. Hindi naman po kami nag-ano ng gulo. Okay. So tuloy na lang ang kaso. Sila sir, naman tuloy po. ay hintay nila yung pagkaso at didepensa. Depensa na lang po sila, sir. Okay. Depensa na lang po sila. Okay po, sir. Okay. So yan, mga kaibigan, sinusubukan sana natin na magkasundo ito magkabilang pag-anig kasi magkamag-anak, gaya nga ni sabi ni Sargento Pataksil, mas maganda sana sa magkakapitbahay, lalo na magkamag-anak, na mayroong peaceful environment. Nagkakaintindihan, walang gulo para wala sanang problema. Pero yaman din lang na hindi talaga magkakasundo, ipaubayan natin sa paggulong ng kung ano yung kaukulang magiging proseso ng naaayon sa batas para madiskubre at mapatunayan kung sino talagang may kasalanan. Okay? Sir, Opo. thank you po. Okay. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang dalaga mula sa Birac, Catanduanes, lumuwas ng Maynila para sa kanyang kakailanganing operasyon sa sakit sa puso. Ang pagtugon ng ating programa mula sa NCR Abangan. At isang mister na tubong Pilar Sorsogon, humihingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang sakit na prostate enlargement. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan,
Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Balikan muli natin ang ating Action Call Center sa NCR. Makakausap natin sa kabilang linya si Divina Cantuhos Tabios. Ang tiyahin ni Cherry Cantuhos na 22 anyos at may kinakaharap ngayong sakit sa puso. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am Divina. Magandang hapon po. Opo, kumusta po ngayon ang kalagayan ng pamangkin nyo na si Cherry? Okay naman po. Nasa emergency room po siya. Okay. So, kailan pa itong sakit ng pamangkin nyo, kay itong si Cherry? Na ano po siya, nung 13 years old pa lang siya po. So, medyo matagal na, no? Mga ilang taon na po? 22, na po siya ngayon. 22 years na po siya ngayon. So, matagal-tagal na pala itong iniinda niyang sakit? Opo. Opo. Ayon po sa doktor, itong latest na pagpapa-check up nyo at dahil nasa ospital siya, ano po yung pinakasitwasyon ng kanyang sakit ayon sa doktor? Malaki na yung to the echo niya po, malaki na ang puso niya at saka may butas, parang sumisingaw na yung valves niya sa valves. Okay. Nasaan po ngayon yung mga tunay na magulang ni Cherry? Nandoon po nasa heart center po, yun ang nagbabantay. Ayun na nagbabantay. O kayo po yung nag-aasikaso para maglakad na makakuha ng tulong. Ano po? Opo. Ito po bang si Cherry ay may mga kapatid? Meron po, 3. Pang ilan po ito si Cherry? Bunso po. So, kumusta po yung kalagayan ng kanilang pamilya? Ano pong hanap buhay nitong pamilya ni Cherry? Noon po na hindi pa siya bantayan, nagtitinda po na ang magulang niya sa vendor sa Catanduanes. Ngayon po talagang hindi na pwede siyang iiwanan. Kaya nasa bahay na lang po siya. So wala na pong naghahanap buhay sa panig nila? Wala po. Kami na lang po ang tumutulong. Paano po yung mga pangaraw-araw nilang pangangailangan kasama yung mga kapatid niya? Yung may ano naman siya pong anak na nakapangasawa na, yun ang naghahanap buhay. Tapos yung mga tulong namin. So, kayo po mismo ang tiyahin na talagang tumututok para matulungan po itong kalagayan ng pamangkin po ninyo? Opo. Kayo po ba'y may pamilya rin? May mga anak din po kayo? May mga anak din po, 7. Opo. Saan po kayo nakatira? Sa ngayon po, nasa Catanduanes kami. Ngayon na nandito po kami. Nandito po ako sa anak namin sa Pasig. So diyan kayo pansamantalang nanunuluyan? Opo. Opo. Kailan pa kayo pumunta ng Maynila? Noong 26 po. Kasi galing kami ng Immaculate, na-admit siya doon. Tapos sinatid kami dito ng ambulansya papunta po sa heart center. Okay. Ngayon po, ano ang pangangailangan ni Cherry at ano po yung inilapit nyo dyan sa Ako Bicol Party List? Yung sa opera niya po, kasi sabi ng doktor na dapat na talagang maoperahan siya. So dapat maoperahan po itong pamangkin po ninyo? Opo. Okay. Dahil dyan, Nanay Divina, makakausap natin sa kabilang linya si Sir Rody Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Kongreso. Magandang hapon, Sir Rody. Si Rody, magandang hapon po. Ayan, sandali, pakiayos lang ng linya ni. Si Rody, magandang hapon po. Ka-Rody. Sandali lamang po at inaayos pa ng ating mga kasamahan yung signal ni Ka-Rody. Nang sa ganun ay makausap natin siya at malaman natin kung ano po yung maitutulong ng Ako Bicol Party List para po dito kay Cherry na nilalakad ngayon ni Nanay Divina.
ito mong tiyahin mismo ni Cherry. Sila po ay mga taga-lalawigan ng Catanduanes. Andiyan na si Karudy. Karudy, magandang hapon po. Hello, magandang hapon po. Opo. Maray na hapon po sa Indogapos dyan. Maray na hapon man, Karudy. Po. Ito po bang si Nanay Divina na tiyahin ni Cherry, Karudy, ay nakausap na po ninyo? Opo, nakausap po ng personal yan at dumulog pa nga sa ating tanggapan kasi araw ng People's Day natin, ang Ako Bicol Party List, taos puso ko namang kagad siya, tinulungan para matulungan po natin ang kanyang anak nasa ospital sa Philippine Heart Center. Opo. Tayo naman po, ang Ako Bicol Party List, diyan po tayo maaga para tumulong po sa ating mga kababayan. Okay. So dito po sa sitwasyon ni Cherry na pamangkin ni Nanay Divina, ano pong maaring maitulong natin sa kanya? Ito po kagad pinapagawan ko na kagad ang guarantee letter para may pagkalog na kagad sa kanya yung pangbigay doon sa ospital. Opo. So ginagawa na kaagad yung proseso para sa guarantee letter. Ibig sabihin, maaari niyang matanggap ngayon mismo or anumang araw mula ngayon, Karudy? Opo, bukas na bukas po, matatanggap na yung guarantee letter po niya. Ayon, ora mismo. Maraming salamat, Karudy. Mabuhay kayo sa napakabilis na pag-aksyon at pagtugon ng Ako Bicol National Capital Region. Thank you so much, Karudy. Maraming salamat din po sa inyo. Opo. Balikan natin si Nanay Divina. Nanay Divina. Hello po. Napakinggan ninyo. Napakinggan po ninyo yung payag ni Karudy na inaayos na po yung guarantee letter at kung hindi ngayong hapon, bukas na bukas ay matatanggap nyo na yung tulong. Opo. Salamat po. Okay. So hayaan nyo, Nanay, may team po kami na alalay dyan sa inyo hanggang sa matanggap nyo po yung tulong. Ano po ang inyong matatanggap? Ano po ang inyong masasabi sa tulong na inyong matatanggap sa Ako Bicol Party List at siyempre kay Congressman Saldico at sa palatuntunan ito? Nagpapasalamat po ako sa lahat na po ng staff ng Ako Bicol Party List at kay Sir Rudy at kay sa mga mga bumubuo ng Ako Bicol Party List. Ayan. So, Nanay, hintay-hintay lang po ninyo at ora mismo ang nais ni Congressman Saldico ay maibigay po ang tulong sa inyo. So, ayan po mga kaibigan, pangalawa na yan sa ating mga pagtugon ngayong araw na ito doon sa mga lumalapit at humingi ng tulong. Doon po naman sa Ako Bicol Action Call Center, doon po naman sa Kongreso. At magpapatuloy pa rin po ang ating pagtugon at pagtulong kasama po ang buong staff at ang buong team ng Ako Bicol, tamang ora mismo buong team ng Ako Bicol Party List para po yung ating mga kababayan na may pangangailangan ay matugunan ora mismo. Gaya po ng paulit-ulit na binabanggit ko dito po sa palatuntunan, ang mithiin, adhikain at pagnanais ni Congressman Saldico na yung pong mga nangangailangan ay tuluyang mabigyan ng tulong sa lalong madaling panahon. Kahit taga saan mang panig po, mga kaibigan ng Bicol Region, ang importante, ura mismo nilang maramdaman ang pagtugon, pag-alalay, at pagtulong ng Ako Bicol Party List, ang party list na katulong na kakampi pa. Mula pa rin mga kaibigan, sa NCR makakausap naman natin si Lisel Villano, ang asawa ni Fernando Villano na nangangailangan ng tulong para sa gamutan ng kanyang sakit sa masilang bahagi ng kanyang katawan. Lisel, magandang hapon. Hello, Lisel. Hello po, good afternoon po. Sandali, at palakasin lang natin. At medyo, yun. Lisel, magandang hapon uli. Yes, magandang hapon din po. Ayun, okay. Lisel, kumusta na ang kalagayan ng mister nyo ngayon? As of now po, okay naman po siya kasi naoperahan na po siya kahapon po naoperahan po siya. Okay. So, nasaan na po siya ngayon? Nasa NKTI pa po. Hindi pa po pinapalabas. Kayo po taga saan kayo ni mister? Taga Bicol po, sa Pilar po. Pilar Sorsogon po. Pilar Sorsogon. Okay. So, habang nandyan kayo sa Maynila, saan po kayo nakikipanuluyan? Last na pumunta po kami Monday.
nag-ano po kami sa auto lang po kasi wala pong na-admit po kami sa NKTI Wednesday na po kasi maraming pasyente. So nasa sasakyan lang kayo? Kaya sa sasakyan lang po kami. Okay. Matanong ko lang, ano ho bang sakit ni Mister? Dati po siyang kidney transplant, 19 years na po. Tapos dami ng komplikasyon po. Ngayon, nag-ano po siya ng prostate. Nag-opera po ng prostate. So nabanggit nyo po, 19 Kasi malaki na po yung 19 years na po itong sakit ni tatay. Opo. Nag-kidney transplant po siya 2005. Matagal-tagal na, ano po? So, ano-ano po yung mga sakit na... prostate niya, matagal na. So prostate po itong sakit niya na ngayon ay pinaopera po ninyo? Opo. Kayo po ba, nanay, ay may mga anak? Kayo ni Mister? Meron po. Ilan pong anak po ninyo? Meron. 6 po. Opo, nasaan na ho sila ngayon? Nasa Bicol po, nandun po sila. Kayo po ba, ano yung hanap Kami buhay? lang po nandito na dalawa sa hospital. Ano po ba yung hanap buhay nyo, nanay at ni tatay, nung malakas pa si tatay? Sa bahay lang po. Si tatay po? Actually po, sa bahay lang po ako ngayon. Nasa government employee din po siya. Sa Pilar po, okay. sa munisipyo ng Pilar. Okay. So, paano nyo po natutustusan yung pangangailangan ng pamilya ninyo, lalo't na ganitong may sakit na po si Mister? Nag-ano naman po, may sweldo naman po siya. Tapos yung ano naman po, may kinikita naman po kami ng yung handicraft po. Nag-handicraft po kayo. Okay. So sa ngayon po, naandyan kayo mismo sa Kongreso. Ano po yung inilapit at ano po yung pangangailangan talaga ng inyong mister ngayon na inilapit nyo po sa Ako Bicol? Inilapit ko po ito kasi kulang po kami pangbayad sa hospital. Ang laki po kasi ng babayaran namin sa hospital. Wala na po kaming pambayad. Kulang po yung dala namin na pera kasi akala namin po konti lang magagastos. Ayan. So bayarin. Kaya lumapit po ako dito para po magpatulong. Okay, bayarin sa ospital. Opo. So nanay, makinig po kayo kasi makakausap natin sa kabilang linya si Sir Rody Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Kongreso. Sir Rody, magandang hapon po ulit sa inyo. Magandang hapon po muli. Opo, Karodi, ito naman po si Nanay Divina. Nakausap nyo na ho ba itong taga-Pilar? Opo, nakausap po ng personal yan. Kasi sabi ng kababayan natin yan, dumulog po sa ating uling tanggapan. Ito nga, umiiyak pa nga. Sabi ko, huwag ka nang iiyak at kahit na paano, ang Ako Bicol Party List ay tutulong sa inyo yan. Okay. Tutulungan kayo namin. Ang pinoproblema nila, Karodi, ay yung bayarin sa ospital dyan sa NKTI. Ano ho ang maaring maasahan na tulong? Ay, masampultong tulong yung pagbigay ora mismo ng guarantee letter para po sa pangbayad po sa ospital. Para po sa operation po ng sa National Kidney. So, yan din po ay matatanggap na rin ni Nanay ora mismo? Ora mismo po, matatanggap na yung guarantee letter bukas na bukas. Pag hindi, ngayon pinipirma pa po ng Department of Health. Ayaw po. So, bukas, ora mismo nang matatanggap ni Nanay ang tulong. Karudi, maraming salamat po. Mabuhay kayo dyan sa Ako Bicol Party List National Capital Region. Thank you so much. Mabuhay din po kayo dyan sa Bicolan. Maraming salamat po. Opo, Nanay Divina. Hello, Nanay. Nanay Divina. Hello, Nanay. Hindi po, silisel po ito. Ay, silisel pala ito. Bakit Divina na yung pangalan na lumalabas to? Kaya ako nagulat din ako kanina, Lizel, bakit biglang naging Divina? Ha? Bakit biglang naging Divina dito sa harap ko? Okay, balikan natin si Nanay Lizel. Nanay Lizel, pasensya ka na ha? Minumulto ako siguro dito, may mga lumalabas na Divina. Narinig nyo ho ba, Nanay Lizel, yung sabi po ni Karodi na bukas ay matatanggap nyo na yung guarantee letter para sa bayarin nyo sa ospital? Opo, sir. Pakilakas lang. Ayan. So, maghihintay-hintay na lang po kayo, Nanay, hanggang bukas para maproseso na po. At inaayos na po yung guarantee letter para sa inyo. So, ano po ang masasabi ninyo sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico at sa palatuntunan ito? Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List
lalong-lalo na po kay Congressman Saldico, as in po kay Jill Bongalon, as in po sa lahat po ng staff ng Ako Bicol Party List, lalong-lalo na po kay Sir Rody Vizcaya po. Nagpapasalamat po ako kung bako po sa Ako Bicol Party List, hindi po kami makakalabas ng hospital. Ayun. Salamat po. Opo. Nanay Lisel, ingat po kayo at hangad po namin ang paggaling ng inyong mister. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng minsay sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaibigan, sama-sama nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Joshua Martinez, Mr. Siram. Maraming salamat, God bless Bicolandia, mabuhay. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan.